이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 4장 16절로 26절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Genesis chapter 4, verses 16 to 26. 우리 한 절씩 교독하십시다. Atin po salitang basahin. 가인이 여호와 앞을 떠나서 에덴 동쪽 노 땅에 거주하더니 Tumitingin si Cain sa kanyang asawa at siya'y naglihi at ipinanganak si Enoch. Siya'y nagtayo ng isang lunsod at tinawag ang lunsod ayon sa pangalan ng kanyang anak na si Enoch. 에녹이 이랏을 낳고 이랏은 무후야엘을 낳고 무후야엘은 무두사엘을 낳고 무두사엘은 라멕을 낳았더라. At si Lamech ay nag-asawa ng dalawa, ang pangalan ng isa'y Ada at ang pangalan ng ikalawa ay Sila. 아다는 야발을 낳았으니 그는 장막에 거주하며 가축을 치는 자의 조상이 되었고 Ang pangalan ng kanyang kapatid ay Jubal. Siya ang ama ng lahat na tumutugtog ng alpa at lauta. 실라는 두발가인을 낳았으니 그는 구리와 쇠로 여러 가지 기구를 만드는 자요 두발가인의 누이는 나아마였더라. Sinabi ni Lamech sa kanyang mga asawa, Ada at Sila, pakinggan ninyo ang aking tinig. Kayong mga asawa ni Lamech ay makinig sa aking mga salita. Pumatay ako ng isang tao dahil sa pagsugat sa akin at ng isang binata dahil sa ako'y sinaktan. 가인을 위하여는 벌이 700일째인데 라멕을 위하여는 벌이 77배이리로다. Muling nakilala ni Adan ang kanyang asawa at siya'y nanganak ng isang lalaki at tinawag ang kanyang pangalan na Seth. Sapagkat kanyang sinabi, binigyan ako ng Diyos ng ibang anak na kahalili ni Abel sapagkat siya'y pinatay ni Cain. 셋도 아들을 낳고 그의 이름을 에노스라 하였으며 그때 사람들이 비로소 여호와의 이름을 불렀더라. 아멘. 혈통이라는 제목으로 창세기 4장 16절 이하에서 5장 32절까지 말씀을 함께 붙들겠습니다. At tuloy nga, sabihin natin panghawakan na mensahe ngayon mula sa Genesis chapter 4 hanggang sa chapter 5 verse 32 na ang pamagad, ito yung angkan sa dugo. 모든 사람은 지서스 패밀리에 속하든지 데이빌스의 패밀리에 속하든지 둘 중에 하나입니다. Sa mundo na to, may dalawa lang na kinabibilangan ng tao. Siya ba'y nasa Jesus family o siya ay nasa Devil's family? 특별히 이 사람 개인으로 보면 속 사람이 있고 겉 사람이 있어요. Sa tao nga, makikita natin mayroong panlabas at mayroong panloob na pagkatao. 데이빌스 패밀리에 속한 자들은 겉 사람을 위하여 삽니다. At yung mga tao na namumuhay kabilang sa pamilya ng Diablo, sila yung namumuhay sa panlabas. 그들의 속 사람은 마귀의 소굴이 되어 있어요. Sa kanilang panloob na pagkatao ay naroon ng Diablo. 그들의 혈통이 가인을 통해서 쭉 이어진 내용을 우리가 창세기 4장 16절 이하로 쭉 읽었습니다. Kita natin yung pinaka naging angkan ni Cain mula sa Genesis chapter 4. 근데 아담과 아벨과 셋 이제 이런 계통은 지서스 패밀리인데 속 사람이 하나님의 성전을 회복한 사람들이에요. At ang mga individual katulad ni Adan, ni Abel at ni Seth, sila yung mga taong kabilang sa Jesus family kung saan sa templo ng kanilang buhay ay ang Panginoong Diyos ang naroroon. 그래서 여러분 가정의 가장 중요한 이 목표, 의무는 자녀들에게 이 복음을 계승하고 지서스 패밀리가 되도록 이렇게 돕는 게 이게 가장 중요한 목적입니다. Kaya napakahalagang layunin sa isang pamilya na sa mga anak ay ipasa ang tipan ng mabuting balita at sila ay maging makabilang sa Jesus family. 성경에는 이제 족보 이야기가 많이 나오죠. Kaya nga dito sa aklat ng Genesis, napakaraming mga tungkol sa mga lahi at mga angkan. 우리 인류의 구속사적인 의미가 담겨 있는 게 족보입니다. Ito yung mga lipi o angkan tungkol sa kasaysayan ng pagtubo sa atin ng Panginoong Jesus. 근데 세상의 족보, 뭐 이제 왕들이나 이런 족보는요, 멸망의 족보요, 마귀 족보예요. Ngunit yung mga angkan na binabanggit na makasanlibutan, angkan ng mga hari, ito ay kabilang sa Diablo at ito yung mapapahamak na angkan. 신구약 성경은 여자의 후손 그리스도를 기다리는 경건한 자손들의 거대한 족보책이라고 말할 수 있어요.
Kaya dito sa mga aklat na ito ay matatawag natin sa Lumang Tipan na ito yung talaan ng kasaysayan ng mga angkan patungkol dun sa pinangako na binhi ng babaeng darating. 그래서 이 구속의 역사에 아주 중요한 순간순간마다 이 족보가 분수령처럼 기록되어 있습니다. Kaya napakalaga makikita natin sa kasaysayan itong palaan na ito na aklat. 그래서 이 족보를 보면요, 구속사의 한 시대를 마무리 짓는 때도 있고 족보로서 구속사의 한 시대가 새 출발을 하는 경우가 있어요. At may pagkakataon na ang mga kanito doon yung pagtatapos na makikita natin sa isang kasaysayan o parang ito'y panimula. 특별히 창세기는 기록된 전체 내용으로 보면 2300년 이상 긴 이 하나님의 구속사를 지금 압축하고 있어요. Nakita natin na dito nga sa aklat ng Genesis ay tinataya na 2,300. Kita natin bilang ng mga angka na nabanggit ang natala dito. 여기에 보면 이제 10개의 족보를 이 전문 신학 용어로 톨레도트가 이제 구성되어 있어요. Sa particular makita natin sa Genesis, ito'y binubuo ng 10 mahalaga ng mga angkan o sa tinatawag natin na Toledo. 톨레도시란 단어가 쓰여진 것이요. 창세기 2장 4절 하늘과 땅의 족보가 나옵니다. Dito sa Genesis chapter 2 verse 4 ay makita natin ang langit at ang lupa. 창세기 5장 1절 이하에 아담 자손의 족보가 나옵니다. Sa Genesis 5 verse 1, andun ang mga lahi ni Adan. 그리고 창세기 6장 9절 이하에 노아의 족보, 이제 구원이죠. 노아의 족보가 나와요. Genesis 6 verse 9, ang naman ni Noah, ang lahi niya. 그리고 창세기 10장 1절 이하에 본 이제 이 노아 아들들의 족보가 나옵니다. At sa Genesis chapter 10 verse 1, ito naman yung mga naging anak na mga anak ni Noah. 그러면서 창세기 11장 10절에 셈의 족보, 셈의 톨레도시 나와요. Makita natin sa Genesis 11 ang ni Shem, ang Toledo de Shem. 창세기 11장 27절 이하에 데라의 톨레도시 나옵니다. Sa verse 27, ang lipi ni Tera. 그리고 25장 12절에 보면 이스마엘의 톨레도시 나와요. Sa 25 verse 12, ang Toledo ni Ishmael ay makikita natin. 창세기 25장 19절 이삭의 톨레도시 나옵니다. 25 verse 19, ang Toledo naman ni Isaac. 그러니까 에서 멸망의 이제 이 족보 창세기 36장 1절에 에서의 톨레도 또 나오지요. Bigyan ang angka ng pagkapahamak o Toledo ni Esau, makita natin sa Genesis 36 verse 1. 그래서 창세기 37장 2절 이하에 야곱의 족보가 나오죠. Sa 37 verse 2, makita natin ang angka ni Jacob. 이게 지금 뭘 의미하냐면 하나님은 우리 가정을 통해서요. 이 언약 제대로 붙들고 언약 누리며 지서스 패밀리로 이 혈통이 이어져 나가는 걸 대단히 중시 여긴다 그 말이에요. Sa madaling salita ay napakahalaga na sa ating mga susunod na henerasyon ay ipasa natin yung buting balita, naging kabilang sila sa Jesus family. 그래서 이제 역대상 1장부터 9장에 나오는 아담부터 이 12지파와 다윗에 이르는 족보들 속에는요. 신구약 성경 전체가 함축되어 있다고 볼 수 있어요. Nakita natin sa unang kronika, mga kapitulo 1 hanggang 9, na andun yung mga angkan mula kay Adan hanggang sa 12 lipi at hanggang kay David na maaari sabihin ito yung pinakakabuuan ng Biblia o ng Luma at Bagong Tipan. 이 신약의 첫 시작 마태복음 1장 족보 이야기입니다. Maging sa unang aklat sa Bagong Tipan, sa Mateo, andun din binabanggit ang mga angkan ng mga 누가복음 lahi. 3장 예수님의 족보는 아담으로부터 예수님까지 구속사를 하나로 연결시키고 있어요. Maging sa Lucas 3, ito yung nakaugnay sa lipi ng Panginoon Yesus. 마태복음 1장 족보는요. 구약 4,000년 역사를 압축한 이 구속사의 족보예요. Sa Mateo 1, may makikita natin dito yung lipi tungkol sa darating tagapagligtas o tutubo sa atin. 거기에는 이제 창세 전부터 애정하신 하나님의 비밀의 경륜이 예수 그리스도의 족보로 이제 압축돼서 기록돼 있어요. Wala pa bago ang paglikha, ay andun na yung hula patungkol sa Panginoon Hesus Kristo na darating sa isang lahi na magiging tagapagligtas natin. 예수 그리스도가 구약의 핵심이요 신약의 근거가 되기 때문입니다.
Si Yesu Cristo siya yung sentro ng lumang tipan at siya yung katibayan sa bagong tipan. 그래서 하나님은 예수님의 족보를 통해서 예수 그리스도가 전 인류 역사의 분기점, 전 인류 구원의 중심점이라는 사실을 지금 보여주고 있어요. Nakita natin na sa angkan na pa Yesu Cristo, ito yung pinakasentro ng kasaysayan sa mundo. 이처럼 지서스 패밀리 이 족보는요, 구속사의 거대한 큰 맥으로 이제 밝은 빛을 비추고 있죠. Kaya nga makita natin dito sa Genesis, andun yung pagbibigay liwanag sa mga angka na ito sa dugo patungkol sa ipinangako sa atin ng Panginoon. 그러면 첫 번째로 이 혈통, 이 족보의 중요성이 에 관해서 좀 알아봐야 되겠죠. Una ay alamin natin ano ba yung kahalagahan ng angkan sa dugo. 여러분을 통한 이 족보가 지서스 패밀리로 제대로 붙들어지기를 바랍니다. Huwag ko din na panghawakan ng bawat Jesus family member ang bagay na ito. 이게 그리스도 언약 붙들고 누리며 계승하는 족보예요. Ito yung patuloy na naging lahi ng mga humawak sa tipan ni Kristo. 그래서 이 혈통은 구약 성경 여러 곳에 기록되어 있어요. Makita natin sa lumang tipan, sa maraming bahagi ay nakatala ang mga ito. 이름을 소개할 때도 다윗은 이제 이 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라 이렇게 소개가 되잖아요. Maging sa pagpapakilala nila ng pangalan, ay binabanggit nila na siya, halimbawa ay mula sa lahi ni David, ang Panginoon Kristo. 왕족들도 이제 계속 누구의 아들, 뭐 이제 이 제사장들도 선지자들도 이 족보로 연결돼서 이제 기록돼 있어요. At nakatala rin na kapag nagtatalaga ng mga mahalikang pamilya, mga saserdote o mga propeta, ay laging binabanggit doon konektado sa kung saang lahi o angkan sila nang galing. 그래서 창세기는 네 사건으로 푸는 경우가 있죠. Kaya may kita natin sa Genesis, merong 4 na pangyayari dito. 그 뭐 창조, 타락, 홍수 심판, 뭐 바벨탑 사건, 뭐 이런 것으로 이제 풀 수 있어요. Nakita natin, andun ang paglikha, ang pagkakasala ng tao, ang paghukom sa pamagitan ng baha at ang Tore ng Babel. 그런데 10회차례 아주 중요하게 나오는 이 톨레도, 이 혈통, 이것으로 풀어나갈 수가 있어요. Makikita rin natin dito yung patungkol sa mga lipi o buhay o Toredot. 아니 목사님 왜 지금 복잡한 이야기를 하십니까? 아니 복잡한 게 아니에요. 이게 간단 명료하고 이게 중요한 거예요. Sabi natin, Pastor, bakit napaka-komplikado yung mga binabanggit ninyo, ngunit ito ay napakahalaga na ibinigay sa atin. 이걸 이제 중시 여기지 못하고 잠깐 이렇게 이제 경홀히 여겼을 때 아브라함도 자기 아내 이 사라를 여동생이라고 했다가 좀 애굽에서 어려움 당했죠. At kahit na sa munting sandali na ito ay nakalimutan, kita natin yung pangyayari na si Abraham, pinakilala niyang kapatid niyang babae, ang kanyang asawang si Sarai, at halos kunin na ito sa kanya. 이삭도 이 혈통이 얼마나 중요한 사람인데 아내를요 자기 아버지처럼 또 이제 이방 나라에 안 뺏기려고요, 안 죽으려고 내 동생이라고 또 속이기도 했어요. Sa kalintulad na bagay maging si Isaac upang sila hindi sakupin ng ibang bansa at kung na kanyang buhay, pinakilala niya rin kapatid niya, kanyang asawa. 아브라함과 사라, 이삭과 리브가를 통해서 이어지는 이 족보 하나님이 가장 중요하게 사용하시는 거예요. At napakahalaga na ginamit ng Panginoon yung kahalagahan ng mga angkan sa buhay ni Abraham, ni Sarah, ni Isaac at Rebecca. 그를 여러분 중시 여기고 내게 주신 이 복음 그리스도 붙들고 복음의 가정으로 지서스 패밀리로 여러분의 혈통을 쭉 지속시킬 수 있게 되기를 축복합니다. At pahalagahan natin ito at pinagpapala ko sa pangalan ng Panginoon nawa ang yung mga susunod na angkan o lahi maging kabahagi ng Jesus family. 유다는 이 혈통을요 별로 중시 여기지 못하다가 그 며느리 다말에 의해서 이 혈통의 중요성을 다시 깨닫고 유다의 혈통이 쭉 이어져 나가지요. Kita natin maging si Huda ay ikaw rin din pagkakamali, hindi niya kinilala yung kahalagahan ng mga
angkan sa dugo hanggang ito ay napaunawa sa kanya ng kanyang manugang na si Tamar. 이게 마태복음 1장에 나타난 이 혈통, 이 족보 내용들입니다. At ito yung mga angkan na makikita natin na binanggit sa Ebanghelyo ni Mateo. 그런가 하면 두 번째로요. 불신자의 족보, 불신자의 번성도 오늘 우리가 창세기 4장 16절로 26절에 읽었어요. Nabasa natin kanina sa ating teksto sa Kapitulo 4 ng Genesis, yung patungkol sa pagdami ng bilang ng mga hindi mananampalataya. 여러분 첫 언약, 창조 언약, 선악과의 언약을 놓쳐버린 뒤로요. 창세기 3장 16절로 20절에 보면 저주와 고통이 임하는 것 보았죠. Matapos na hindi nila napanghawakan ang tipan ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama, makita natin naging resulta sa Genesis chapter 3, verses 16 to 20. 거기에 매이지 않고 언약 확실히 붙들었던 게 아담과 하와였어요. Si Adan at si Eva hindi nagpatali dito at kanilang pinanghawakan ng tipan. 그래서 여자의 후손 그리스도 확실히 붙들고 피제사와 이제 이 가죽옷으로 이렇게 입고 사는 이 삶이 시작된 거예요. Kita pasimula yung buhay sa kanila na pinanghawakan nila ang tipan ni Kristo, nag-aalay sila ng dugo at dinamit nila ang balat ng tupa. 창세기 3장 21절 보세요. 여호와 하나님이 아담과 그 아내를 위하여 가죽옷을 지어 입히시니라 그랬어요. Kahit makikita natin na dinamit nga ng Panginoon sa kanila yung mga balat ng tupa. 여기에 예수 그리스도를 통한 십자가 보혈과 예수 그리스도로 옷 입는 우리의 이 삶을 지금 볼 수 있어요. Makikita nga natin yung buhay dito na pamuhay sa Panginoon sa Kristo. 근데 이를 붙들지 못하고 최초의 살인자가 된 가인이 창세기 4장에 나타납니다. Sa Genesis chapter 4, makikita natin ang hindi nakahawak sa tipan at naging mamatay tao na si Cain. 나를 만나는 자가 나를 죽겠나이다 살려주십시오 했는데요. 이제 하나님께서 가인에게 이 표시한 흰 돌을 줬어요. Genesis chapter 4, doon ang pagkatakot ni Cain, sinabi niya sa Panginoon na maaari akong patayin na sino man makakita sa akin at bilang tanda siya ay binigyan ng Diyos ng puting bato. 그건 이제 구원받을 수 있는 기회를 주신 거예요. At ibinigay sa kanya dito ang pagkakataon upang siya ay anumbalik at maligtas. 그러면 가인은 여호와 앞에 나와서 이제 붙들고 기도하며 오직 그리스도 이름 부르면 나가야 될 것 아니요? Nangawakan niya dapat doon sa panahon na yon si Kristo at siya'y maligtas. 근데 창세기 4장 16절 보니까요. 가인이 여호와의 앞을 떠나 나가서 에덴 동편 노 땅에 거하였더니 그랬어요. Makita natin doon sa Genesis chapter 4:15 na siya nga ay nagpunta doon sa lugar ng bahagi ng Eden. 그러면서 인류 최초의 성 에녹성을 쌓죠. At doon ay nagtayo siya ng kanyang sariling lungsod. 필리핀에도 부자들은요, 이 에녹성과 같이 담을 넓게 치고 사는 사람들을 내 많이 봤어요. Marami rin ako nasaksihan sa Pilipinas na kalintulad nito, nagtatayo sila ng kanilang sariling lugar o teritoryo. 이게 데이빌스 패밀리의 모습들입니다. Ito yung kalintulad ng kalagayan ng mga kabilang sa pamilya ng Diablo. 이들이 이제 세상 문화를 만들어 나가는데요. 창세기 4장 22절 보세요. 신라는 두발가인을 낳았으니 그는 동철로 각양 날카로운 기계를 만드는 자요. 이렇게 이 뭐 전쟁하는 이런 문화, 문명 발달 이런 내용들이 나오고 있습니다. Sa Genesis 4 verse 22, sinabi doon, pinanganak si Tubal-Cain ang panday ng lahat ng kagamitang patalim na tanso at bakal. Makita natin, andito na yung senyales na pakikipaglaban. 그런 것들도 필요하나 중요한 건 아니에요. Bagaman kailangan ng mga itong, hindi itong mahalaga. 인생이 오직 붙들어야 될 게 그리스도 언약이에요. Dapat panghawakan sa buhay ng tao ay ang tipan ni Kristo. 그러면 그리스도 붙든 신자의 족보가 이제 창세기 5장 이하에 쭉 나오지요. Sa Genesis chapter 5, makikita natin dito yung pagdami ng lahi ng mga nanampalataya sa tipan ni Kristo. 아담의 아들 셋이 이제 이 아들을 낳고 비로소 여호와의 이름을 부르며
그 계보로 쭉 노아로 이어져 나가요. At simula sa panahon ni Seth na andun ang pagtawag sa pangalan ng Panginoon hanggang umabot ito sa panahon ni Noah. 그 중간에 셋에서 이제 홍수 심판 때 그 방주를 지었던 노아 사이에요. 중요한 인물이 그 계보 안에 무두셀라가 있고 이제 이 에녹이 있어요. At makita natin napakalagang mga individual sa pagitan ng panahon ni Seth hanggang kay Noe, itong si Methuselah at si Enoch. 짧게 기록됐으나 에녹은 65세에 무두셀라를 낳았고 그랬어요. Ang sinabi nga na si Enoch pinanganak ng 65 taon si Methuselah. 이때 하나님의 계시를 들었겠지요. 무두셀라가 이 오래 살다 이제 소천할 때인데 그때 무두셀라가 죽은 뒤로 홍수 심판이 올 것이다. 이걸 아마 에녹이 들었었을 것 같아요. Bagamat mahabang panahon ang namuhay itong si Methuselah hanggang dumating yung panahon ng paghukom sa baha, maaaring narinig ni Enoch ang patungkol dito. 그래서 홍수 심판에 관한 메시지를 에녹이 붙들고 무두셀라를 낳은 후에 300년을 하나님과 동행하며 자녀를 낳았다고 그랬어요. Kung kaya pinahawakan niya rin ang tipan tungkol sa paghukom sa baha at may 300 mga taon tinataya na kasama niya ang Diyos. 그래서 에녹이 365세를 살았는데 하나님과 동행하더니 하나님이 그를 데려가심으로 세상에 있지 아니하였더라 그랬어요. Umuwi si Enoch sa loob ng 365 taon at kasama niya ang Diyos sa kanyang buhay. 마지막 훈련 과정엔 이 죽음이라는 관문을 통과하지 않고 막바로 하나님이 산 에녹을 그대로 데려가셨어요. At hindi siya nakaranas ng karaniwang kamatayan, siya ay basta kinuha na lang ng Diyos. 여러분 괜히 하나님 나도 에녹처럼 데려가 주세요. 뭐 그럴 이유는 없어요. Ano walang dahilan sabihin natin, sana maging katulad ako ni Enoch na kunin na lang ako basta ng Diyos. 하나님이 여러분을 사랑하사 독생자 그리스도를 통해서 구원하셨어요. Ang bawat isa sa atin ng Diyos at ipinangako niya si Kristo sa atin. 나는 이제 그리스도의 혈통으로 변화된 사람이에요. At tayo ay binago na sa ang dugo na pa yun sa Kristo. 이게 네 번째로 우리가 붙들 하나님이 축복하시는 혈통이에요. At ikaapat, ito yung pinagpapala na angkan o lahi ng Diyos. 십자가와 부활, 피 제사를 중히 여기는 혈통입니다. Ito yung angkan na nagpapahalaga sa pag-aalay ng dugo. 그리스도를 이 언약궤 안에 지성소 안에 모시고 하나님의 성전되어 주님이 주시는 이 언약 하나님 말씀을 충시 여기는 혈통이에요. At ito rin yung angkan na nagpapahalaga sa salita ng Diyos na nakapaloob dun sa kaban ng tipan. 그리스도 초림, 재림, 그리스도를 통해 이루어질 새하늘 새 땅을 대망하는 혈통이에요. At ito yung angkan na kinikilala nila yung unang pagdating ng Panginoong Hesus, muling pagbabalik niya, at yung bagong langit at bagong lupa. 그래서 그리스도 이 지서스 패밀리로 부름받은 우리에게는요, 세 가지를 중시 여기는 혈통이 된 것이죠. At tayo na magiging angkan sa dugo na tinawag sa Jesus family na may 3 layunin. 하나님이 우리에게 축복하시겠다는 거예요. Tayo ay pinagpapala ng Diyos. 후손이 복을 받겠다는 거예요. At pagpapalain din ng ating mga anak, ating mga henerasyong susunod. 너희를 통해서 237, 5천 종족이 축복을 받겠다는 거예요. Sa pamamagitan niyo ipagpapalain ng 237 ng mga bansa at 5,000 people groups. 이게 지서스 패밀리 된 우리의 삶의 목적입니다. Ito yung layunin ng buhay natin na naging kabahagi ng Jesus family. 이게 지서스 패밀리 된 우리에게 주신 하나님의 약속입니다. Ito yung pangako na ibinigay sa atin na kabahagi ng Jesus family. 그래서 우리는 보좌 중심, 성전 중심의 혈통이에요. At ito yung angkan na nakasentro sa tipan ng dugo sa templo ng Panginoon Kristo. 성전 안에 제일 중요한 게 지성소요. 지성소 안에 중요한 게 언약궤 아니요. At di ba napakahalagang bahagi ng templo ay ang kabanal-banalang lugar at sa loob nito ando na kaban ng tipan. 성전된 내 안에 지성소의 언약궤, 주 예수 그리스도가 바로 언약궤입니다. At ako nga na templo ng Diyos, ando na kabanal-banalang lugar at nandun ang kaban ng tipan. Ang kaban ng tipan na yun ay ang Panginoon Kristo na nasa akin. 이를 중시 여기는 혈통이 된 거예요.
At tayo naging angka na nagpapahalaga dito sa mga bagay na ito. 그리스도의 보혈 중요합니다. At napakahalaga ng dugo ng Panginoon Kristo. 하나님의 언약 그리스도 중요합니다. Ang tipan ng Diyos, si Kristo ay napakahalaga. 하나님의 성전 중요해요. Ang templo ng Panginoon ay napakahalaga. 이제 구약의 성전 안에 언약의 비밀을 단번에 완성하신 예수 그리스도의 복음 중요합니다. At napakahalaga ng tipan ng Panginoon Kristo na siyang kaban na tipan na nasa loob ng templo noon. 그래서 오직 예수 그리스도 이 결론이 난 혈통이 지서스 패밀리요 하나님이 축복하시는 혈통이에요. Kaya sa ating konklusyon, ang pinagpala na angka ng Panginoon o ay nangahawak sa kanyang tipan ay yung Jesus family. 그러면 결론으로요. 장세기 4장이나 5장 본문에 보면요. 이 족본데 한마디로 요약하면 누구를 낳고 죽었더라. 낳고 죽었더라. 이게 이제 계속돼요. At sa mga chapters 4 to 5 ng Genesis, nakita natin dito yung mga angkan ngun sa isang salita. Maaaring sabihin natin na ito'y patungkol sa pinanganak nino at namatay. 이게 이제 원자력에 빠진 인생의 이 사는 모습이죠. 이제 낳고 먹고 싸우고 자고 하다가 좀 커서 결혼하고 또 낳고 싸우고 죽었더라. At parang ito yung pag-ikot ng buhay na walang halaga patutunguhan, ipinanganak ka, ikaw ay kakain, maumuhay, dudumi, lalaki ka, mag-aasawa ka, manganganak ka rin, at mamamatay ka. 이런 비극적인 운명에 우리가 빠져서 하나님 떠나 죄 가운데 빠져 마귀의 구별이 된 상태에서 인생을 살아요. At tayo ngay nahulog sa napakatinding kapalaran na ito sa ating buhay ng pagiging makasalanan sa pag-awak ng Diablo. 그러나 하나님의 사랑을 받아 하나님의 독생자 그리스도를 오직으로 나의 주인으로 붙들고 이제는 영생을 얻은 거예요. Ngunit natinagap natin pa Yesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos, tayo nagkaroon ng walang hanggang buhay. 그럼 우리의 삶이 그리스도 중심의 삶, 그리스도의 사람이 되고 보좌 중심의 사람이 되어서 하나님과 동행하는 삶이 되는 거예요. Kaya ngayon ang buhay natin ay buhay na nakasentro kay Kristo sa kanan ng Diyos sa templo niya at ganoon din naman sa gagawin ng Panginoon sa atin. 이게 얼마나 중요한지 하나님과 동행한 에녹의 이 300년의 삶, 승천으로 막바로 이어지지요. At gaano kahalaga ito na sa loob ng may 300 taon ay kasama ni Enoch ang Panginoon at kinuha na lamang siya. 우리 사람은요, 하나님과 함께 할 때, 하나님과 이 교제하고 보좌 중심이 될 때 어마어마한 축복 속으로 들어가는 거예요. Kaya sa ating buhay, kung tayo lumalakad kasama ang Diyos at nakasentro tayo sa trono ng Diyos, magiging napakadakilan ating buhay. 이게 바로 요한 3서 2절처럼요. 네 영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되고 강건한 축복 속으로 들어가는 거지요. Ito galing tulad sa ikatlong Juan 2 na andun yung pagiging mainam ng lahat aspeto ng ating buhay, paano sa kaluluwa, ganun din sa lahat. 지서스 패밀리 된 저와 여러분은 에녹과 같이 날마다 그리스도께 집중하고 하나님과 동행하는 삶을 살 수 있게 되기를 바랍니다. So, ang bawat isa sa atin na bagay ni Jesus family, nabigay katulad ni Enoch na sa bawat araw, andun ang pagtuon at lumalakad kasama ang Panginoon. 언제 어느 때 어떤 상황 속에서도 하나님을 삶의 중심으로 모시고 아빠의 뜻에 귀를 기울이며 동행하는 삶을 사시기를 바랍니다. At kailanman saan man, ang makalagayan, tunay nga na nakatuon tayo sa naisin ng ating Diyos Ama, doon yung pakikisama natin sa Kanya. 우리의 주어진 모든 것은 하나님의 것이에요. Na lahat ng bagay na binigay sa atin, ito'y pag-aari ng Diyos. 이 육신도 지금까지 배운 모든 배움도 재산도 모든 것 하나님이 내게 맡겨주신 거예요. Physical na buhay natin, ang ating katawan, ang mga kaalaman, natutunan natin, ang lahat ng bagay mula sa Diyos. 이를 주님의 선한 청직이 되어 성삼위 하나님의 뜻에 기쁘게 순종하는 삶이 될 수 있게 되기를 바랍니다. Ay magkaroon kayo ng buhay na nagiging mabuting katiwala kayo ng mga bagay na ipinagkatiwala ng Diyos sa inyong buhay. 지서스 패밀리 되어 오직 그리스도 붙들고 성삼위 하나님 예수님이 바로 그 하나님이십니다. 그리스도 예수님 안에서 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다.
At bilang tayo bahagi ng Jesus family, panghawakan natin tayong si Kristo, ang Diyos sa tatlo nitong persona, at tunay nga na maging nakasentro tayo sa bagay na ito. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 아버지 하나님 진심으로 감사합니다. Amen, Diyos Ama, tunay kami nagpapasalamat. 멸망의 혈통에 속해 있었던 저희를 은혜로 구원하시고 그리스도의 혈통으로 변화시켜 주심을 감사합니다. Salamat po na kami mula sa angka ng mapapahama, ngunit nakasumpong ng inyong pag-ibig at naging kami kabilang sa angka na pa Yesu Kristo. 이 믿음의 혈통, 지서스 패밀리의 혈통이 저희들을 통해서 주님 재림 오시는 날까지 지속적으로 이루어질 수 있도록 축복하옵소서. Kami na nasa angka na pananampalataya sa Jesus family na may magpatuloy po ito hanggang sa ikalawang pagbabalik ng Panginoon Yesus. 그래서 저희를 통해서 237 5천 종족의 이 귀한 복음 운동이 일어날 수 있도록 지서스 패밀리가 확산되게 하옵소서. Palain niyo po kami at palaganapin ang Jesus family upang ligtas sa 237 ng mga bansa at 5,000 people groups. 이를 방해하는 모든 원수악한 마귀와 악령들은 주 예수 그리스도 이름으로 꺾어주시고 무너뜨려주시고 결박하옵소서. At anumang gawain ng Diablo sa Espiritu na humadlang sa mga ito ay aming tinatalian, winawasak at pinapalis sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. 모든 영광 주께 올려오며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Sa inyo po ang lahat ng kalwalhatian, ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen.